hapon po sa ating lahat at pagbati sa mga magtatapos. Naabot na ninyo ang rurok ng akademikong programang sadya niyong pinili upang higit na makapag-ambag sa produksyon ng kaalaman. Pagtunggali ng kaalaman, ang kamangmangan, kasinungalingan, pagkukunwari, na bagay na gamit ng ilan upang makapaghari at patuloy na masadlak sa kahirapan ng maraming mamamayan. Gamit ang inyong natutuhan na siya nagpapalawak ng inyong pagtanaw sa ugnayan at mga ugat at patuloy na pagdarahok ng ating bansa at sa pagkakasadlak ng karamihan sa kahirapan. Hamon ko sa inyo ang patuloy na mag-ambag sa pagpapalaganap ng liwanag laban sa karimulang pinananatili at pinasisikhi sa buwatan ng iba't ibang pwersang nagkatanikala sa mga walang lakas na lumaban. Sa ganitong mabigat na tungkulin ng mga magtapos ng doktorado, mapanalig ninyo ang mga guro, ang mga scholar, ang mga intelektual, ang mga mananalisik, sa paglalahad ng mga bagong katanungan at mga bagong pamamaraan ng paglang. Nang sa gayon, sa isang komunidad ng mga nagsisikap na magpapag ng kalutasan ng ating mga problema, ang patuloy na yumabong. Hangad ko ang patuloy ng tagumpay sa tigba laban sa kamangmangan, mga kasinungalingan, mga baluktot at pag-isip, at mga sariling pagkukunwari ng ilan. Muli magandang hapon, pagbati sa mga magtatapos. Mabuhay ang Tri-College PhD Philippine Studies Program. Mabuhay ang Universidad ng Pilipinas. Magandang hapon sa inyong lahat. Mapalad tayo sa hapong ito dahil pinaunlakan tayo ng ating panauhing tagapagsalita sa pagtatapos na ito. Sino ba ang hindi nakakilala kay Felipe Mendoza de Leon Jr.? Siya ang panganay na anak ng National Artist for Music na si Felipe Padilla de Leon. Mula sa pamilya ng musikero, ang kanyang lola ay isang pianista sa mga musikal na pagtatanghal noong dekada 20 at siyempre ang kanyang ama ay isang batikang kompositor mula dekada 40 hanggang 70. Bata pa nung nagka-interes si Sir June sa musika at nang lumaon ay naging guro ng musika, nag-aral sa UP, naging tagapangulo ng Department of Humanities, at naging guro ko siya sa kursong masterado noong dekada 90. So, itinuturing siya na haligi ng pag-aaral ng kultura sa Pilipinas, no? Siya ang may likha ng gamaba, no? Yung gawad manlilikha ng bayan. Naging tagapangulo rin siya o chair ng National Commission on Culture and the Arts noong 2011. Naging commissioner ng UNESCO at naging pangunahing scholar, no, ng kultura, musika, particular sa Southeast Asia. Isa siyang kompositor, pianista, konduktor, guro, at alam nyo bang isa siyang mahusay na sound engineer, no? Kaya sa araw na ito, sa pagtatapos na ito, kinararangal kong ipakilala sa inyo ang ating panauhing tagapagsalita, ang haligi ng pag-aaral ng kultura sa Pilipinas, Profesor Felipe Mendoza de Leon Jr. Magandang pagbati sa mga magtatapos sa Tri-College PhD Philippine Studies Program. Napakaganda ng programang ito because it gave you the opportunity to study and discover the distinct Filipino character and identity of your subject areas. And you were exposed to interdisciplinary approaches and methodologies so that you had a holistic understanding of Philippine conditions. But first, I'd like to greet and thank Dr. Dean Bernadette Abera for inviting me to give you this address. I'll talk about liberating the mind through interdisciplinary holistic education. And it will have two parts. The first one will be on the Filipino culture of human connectivity. The second part will be on how modern forces seem to undermine this connectivity. Filipinos love to connect, especially the people.
We're among the most, if not the most highly relational in the world. Filipinos are hardly alone. We're happy being together. Maski na pag ginagawa natin, gusto natin may kasama tayo. Maski pagkuha ng litrato, walang gustong maiwanan sa kodakan. Habol lang habol yung iba hanggang ganitong karami na. No? How do we identify ourselves as a people? We are people who are highly skilled in creating situations, activities, or things that bring people together. Since we love to connect to people, then we enjoy and excel in making things and activities that connect people. Parang yan ang core culture natin. Siyempre, hindi naman lahat ganyan, but this is the core culture, no? Yan ang parang henyo natin. We are masters of human connectivity. And we are correct in giving connectivity much importance because according to a 75-year Harvard study, one of the longest longitudinal studies ever conducted, the clearest message that we get is that good relationships keep us happier and healthier. The biggest predictor of your overall happiness and fulfillment in life is basically love. Love is the deepest, greatest kind of relationship. And look at how much importance we give to love. According to a study published in 2013, countries where people feel the most loved, tayo ang mataas ang nakuhang score, followed by Rwanda and Puerto Rico. By giving that much importance to love, which is the deepest kind of relationship, it shows that our culture is a health-promoting culture. We're number one in feeling love. Yan, pinaka-namumula sa kanan, no? We may appreciate the wisdom of Philippine traditional culture in according love a central importance in human interaction. Pinakamalalim na klase ng relationship, no? Particularly the motherly love and care for the child. Our culture is in fact child-centered. Maliit pa lang ang bata, napopromote na yung kanyang kalusugan at kaligayahan because of the way we love. If we feel love, ibig sabihin may nagmamahal sa atin. At number one tayo riyan. We seem to have the mother archetype, mapagkalingang ina sa ating kultura. We are a nurturing culture. We take in refugees even when other countries rejected them. We have accepted 9 waves of refugees. This historical tradition of accepting refugees in the Philippines offers a new perspective on the development of our country as a safe haven for families escaping conflict and violence. We have opened up our hearts and homes to refugees fleeing war and persecution in their home countries. Another one. Look at the sacrifice and devotion of frontliners in caring for COVID victims. We are a nurturing and compassionate people. Most of our OFWs are caregivers, domestic helpers, nurses, medical workers, nannies. And amidst some tragedies met by some OFWs, there are also many heartwarming stories in the internet on how Filipino caregivers have created long-lasting relationships with the children and families they cared for. What are the implications of this high-touch quality of Filipino caregivers? What would be our service in the world? Ano ang contribution natin sa mundo? Look at our connectivity through social media. It is well known that the Philippines is the texting capital of the world. Matagal na yan, no? January 2019, international data shows that Filipinos spend the most time in using the internet. We have also become the net surfing capital of the world. We also have the highest number of call centers. These observations show how much Filipinos value communication, staying in touch, connecting, friendships, and relationships. Tignan nyo, yung pinakakaliwa, ang taas ng column dyan, we spend 10.02 hours in a single day using the internet. Ang pinakakonti ang gamit ay Japan, 3.45 hours in a day. Even in our language, we can see how rich are our levels of relationships. Our highly relational languages show that we pay more attention to relationships. In Filipino, ikaw is a singular second person pronoun, and kayo is a plural second pronoun. In English, you can be either. It does not make that distinction. In Filipino, kami is exclusive about your group and excludes others, while tayo is inclusive about the group that includes you and all the others. In English, we does not make that distinction. In Filipino, exclusive amin is different from the exclusive atin. In English, our does not have that distinction. In Filipino,
Plural pronouns are convertible to adverbs to characterize group action. Tayo-tayo describes action among inclusive we. Sila-sila describes action among a third-person group. No similar linguistic device exists in English. I owe Dr. Serapin Talasayon some of these examples. No? Philippine languages have the most number of affixations, over 800, compared to other Malay-Polynesian languages. This variety indicates a Filipino ability to distinguish many fine nuances of action, feeling, and being. Tignan niyo kung anong karaming conjugations ang kain. Every conjugation is one kind of relationship. Sa English, 4 lang yata. To eat, eating, ate, eaten. Oh, kasi individualistic culture rin kanila. Hindi sila masyadong mahilig sa relationships. Sa atin, ang dami-dami. Kumakain, mapakain, makikain, magpakain, palakain. Ikain mo na lang ako, hindi ako makakapunta sa party, kakakain, and so on. Ang dami-dami. Yan. O, itong bandang huli. No? Pagkakain mo, pakiligpit ang kinainan mo, ha? Ano ba pinagkakain mo at sumakit ang tiyan mo? Makakain. Makakain nga ng luto mo, masarap daw. Manginain, nanginginain, nangangain, makakain. Baka wala na kami makain bukas, ubos na ang supply. Pakain naman dyan. Pagkikain mo ito, hindi na ubos ng anak ko. Naku, ang dami-dami yan. No? So, we have an integrative culture, a holistic one. Kaya lang, pagdating ng modernity, so-called Western influence, especially Western, American, European influences, no? Parang unti-unti nasisira yung ating integrative culture, napapalitan ng disintegrative culture from communalism to individualism. And malaki ang kasalanan ng specialism dito. What is specialism? It's narrow specialization. Specialism was a term coined by Jacques Berson, a well-known intellectual. No? One of the erroneous notions that have been perpetrated by industrial civilization is that you can excel only in one field of specialization. But many of the greatest achievers in the world were polymaths, or what we call Renaissance men and women. We know Leonardo da Vinci and Rizal well as polymaths, but few are aware that Epifanio de los Santos, after whom Edsa was named, Guillermo Tolentino, who did the oblation, and Clara M. Recta were also polymaths. You can learn new skills, broaden your network, and discover truly creative new solutions by committing to 2 or more wildly divergent careers. It's not uncommon to meet a lawyer who would like to work in renewable energy, or an app developer who would like to write a novel, or an editor who fantasizes about becoming a landscape designer. 2 careers or roles are better than one. Why? Because by committing to 2 careers, you will produce benefits for both. If you have at least 2 careers or even just 2 roles, you will not become ignorant of the consequences of your work within one field of expertise. You will have an internal system of checks and balance preventing you from going to one extreme. Tingnan niyo mga engineers na walang kaalam-alam sa ecology. They inflict so much damage on the environment. Ayan, July 2018. About 271 acacia trees along Abuanan Road in Bago City have been cut for the road widening project of the DPWH. How could our civil engineers allow this criminal act against kindred beings who give us so much oxygen, shade, and beauty? Kasi ignorant dito mga engineers na ito sa environmental consequences ng ginagawa nila. Engineering lang alam nila. Before the 271 acacia trees were cut, ayan ang ganda. Ayan ang itsura ng kalyeng yan. How inspiring. Ang daming oxygen, so much shade, and so much beauty. Nawala yan. That's our so-called road widening. There are many other travesties against nature due to lack of ecological awareness and sensitivity. Ito, Bacolod Downs were outraged, mourned the feeling of 26 mature trees by DPWH, April 2021, May 2021. In Bacolod, an engineer in Barangay Sumag will face charges after allegedly cutting down mangrove trees along the river without a permit. Ayan, mga examples yan from Negros Occidental, pero these offenses are repeated until now in many other places. You will find wanton destructions in Pangasinan, Pampanga, Sorsogon, and other places. In South Korea,
They preserve nature in its pristine condition as much as they can. Gagawa na lang sila ng ibang kalye. Hindi nila sisiraan yung mga yan. Bakit hindi natin magawa yan? No? Well, that's why we have to have complementary roles or two careers na hanggat maaari opposite. No? Yung isa will be checking the other. Engineers should take up ecology and social work. Politicians must study philosophy to be able to examine their thoughts and actions. Policemen could take up theology para mayroon silang moral background or moral moorings. Doctors must know about the spirit, mind, emotions, and energy body because physical ailments may just be symptoms of sickness in these other levels of being. Mathematicians may study music, writers can try athletics, kasi masyado silang sedentary. Physicists can join theater groups so that they'll be more empathetic or expressive, no? Intersect of ideas is the creative force. When you work different jobs, you can identify where ideas interact and more significantly where they should interact, giving rise to new ideas. It is technology married with liberal arts, married with the humanities that yields us the result that makes our hearts sing, sabi yan ni Steve Jobs, who was the embodiment of interdisciplinary thinking. Specialism or narrow specialization stunts creativity. In the studies on creativity, it has been observed that it is not enough to develop a critical analytic mind alone. What is more important is the capacity to generate meanings which can only come from an integrated rather than an overly mental being, an interdisciplinary orientation and full awareness. Importante yan. Or better, immersion in diverse socio-cultural, political, and economic environments. A too strict division of labor kills creativity. The more extensive your knowledge of other fields, the greater your creative potential. Human progress arises from an intersect of disciplines. In our traditional cultures, every person is a multitasker or polymath. Though one woman might be the best healer or weaver, she does not do only that. Over-specialization eventually retreats into defending what one has learned rather than making new connections. It has been well established that creative breakthroughs happen when fields, disciplines, and cultures intersect, because you can combine existing concepts into a large number of extraordinary new ideas. Writer Franz Johansson has even given this phenomenon the name Medici effect, because it is very well seen in the remarkable burst of creativity in 15th century Italy. The basic social context of cultural creativity is a strong sense of community. In individualistic cultures, people just become consumers rather than producers of ideas. No? Kasi nga, wala na yung togetherness or the strong sense of community that allows people to be more expressive. Closeness to others allows us to be more trusting, open, and thus more freely expressive. As a result, arts and crafts are richest, most creative, and diverse in communal cultures. Lalo na yung mga nasa kabundukan, mga katutubo, because they live in closely knit communities, they are among the most creative in our country. Food is tastier. Speech more melodic, mas may punto sa probinsya, no? Things of everyday life more colorful. Pagpunta niyo sa syudad, nawawala na yung punto ninyo. Multiple roles create a strong sense of community and expands itself. As a counterpoint to the narrowing of consciousness in contemporary life, we may note that in our traditional communities, every person is socially nurtured to perform multiple roles. A farmer could also be a house builder, a healer, craftsman, artist, epic chanter, poet, musician, trader, and community leader. As a consequence, almost every person could easily identify with others. Performing multiple roles makes it easy for identities to overlap, promoting expanded selves and a strong feeling of community, which establishes the basic condition for creativity to flourish, communal togetherness. Kasi nagiging mas relax sa'yo, nagiging mas tracting, nagiging mas open, and therefore more expressive, more creative. No? Does our education instill in us a strong sense of community and Philippine identity? What happened to the strong self-help cooperative efforts made possible by the Bayanan spirit?
It seems that now nothing in the community moves without money going around. Mabuti na lang meron tayong culture of connectivity. Nararamdaman pa rin ng maraming Pilipino yung pakikipagkapwa kaya lumabas yung mga community pantries very spontaneously. But our mainstream educational system that globalization promotes de facto model is a byproduct of the industrial revolution that began in the 18th century. It trains people for narrowly specialized skills or professions designed to undertake one task as efficiently as possible within an economy or mode of production of goods based on the so-called division of labor. Yan ang nagpapasulong sa specialism or narrow specialization. The result is a diminution of the sense of self. Every professional or skilled person will have nothing in common with others who receive a different kind of training or education, and will find it extremely difficult to develop communal bonds with others. No? Professionals in different fields, especially the most highly specialized ones, ironically, those who receive so-called higher education, will have widely divergent assumptions, values, and technical jargon, and thus will find it difficult to communicate with one another and develop a strong sense of community. Mabuti lang yung inyong education ninyo ay interdisciplinary. So, palawak ng palawak ang kaisipan nyo rather than pakitid, no? Especially prone to the diminution of social consciousness are professionals in highly technical, narrow specializations. It used to be that a doctor specialized in EENT medicine, but now eye specialists have parted ways with the ear, nose, throat doctors. There's even a left eye or a right eye specialist now. Paano kayo magkakaintindihan yan? Narrow technical professional education may develop expertise in the professions, but may also breed selfishness, lack of social responsibility, and professional tribalism, which arises from the cult of the professional ego, promoting one's profession at the expense of the public good. Who then cares for society as a whole? It seems that with few exceptions, we have in our midst economists who formulate policies as if people do not matter, scientists who pursue knowledge uninformed by social considerations, invento sila ng mga formula para sa weapons of mass destruction. Para saan ba yun? Kundi para pumatay lang ng tao. Walang social conscience yung mga yan, no? Artists who create for other artists and art experts alone. Politicians who place party interest above all else, alam nyo na yan. And officials more worried about self-preservation than their people's well-being. Ang dami sa atin yan. That's why cultivating self-awareness is of crucial importance in today's violence-prone world. Examine niyo ang sarili niyo. Punahin muna ang sariling uling bago punahin ang uling ng iba. In several studies, it has been found that the extremist jihadists of ISIS were mostly trained in science, engineering, and medicine. Napakakitid ng edukasyon nila. In courses there is only one right answer to every question, unlike in the arts, humanities, and social sciences, where a question can be viewed from many different perspectives. Those who take so-called rationalist courses such as electrical engineering are trained for years to think that there is only one answer, only one right answer to each question. Thus, the jihadists are easily radicalized and become inflexible. Wala silang alam na alternatives, no? In the ISIS, an extremist with an arts and humanities training is rare. In the territories controlled by ISIS, many university courses have been eliminated, including drama, literature, fine arts, comparative religion, and philosophy. Science education fails to inculcate critical thinking in the way that the debates within arts teaching do. An engineering mindset makes science students easier prey for terrorist recruiters. The culture of science teaching resolves issues into a binary choice of correct and incorrect. A broader-based education would give vulnerable students the intellectual tools to develop an open-minded interrogatory outlook and to question authority, whether scientific, political, religious, or, well, I already said scientific, no? Most importantly, an interdisciplinary education, especially in philosophy and the arts, can raise self-awareness and the capacity to reflect on critical issues of today. A focus on the arts, particularly reading, creates strong empathy. Isn't the whole point of literature and drama to spend time in the heads of human beings other than ourselves?
This turns us away from a jihadi worldview in which everything is either black or white. The result of a focus on the arts and the humanities is a generation of students who are accepting of other cultures, who can see the humanity in people who are different. If we want to prepare students to solve large-scale human problems, we must push them to widen, not narrow their education and interests. We need technical experts, but we also need people who grasp the whys and hows of human behavior. What matters now is not the skills you have, but how you think. Can you ask the right questions? Do you know what problem you are trying to solve in the first place? A true liberal arts or interdisciplinary education, one that includes both the sciences and the humanities, opens people up to new opportunities and helps them develop products that respond to real human needs. When economic models fall short, they do so for want of human understanding. Economists could gain wisdom from reading great novelists who have a deeper insight into people than social scientists do. Novels can also help us develop empathy. Stories, after all, steep us in characters' lives, forcing us to see the world as other people do. The deep cultural knowledge businesses need comes not from numbers-driven market research, but from a humanities-driven study of text, languages, and people. The liberal arts are very relevant because they prepare students to be flexible and adaptable to changing circumstances. In biology, it has been observed that the greatest cause of extinction is extreme specialization. I think this applies also to the sciences and other studies. It's a horrible irony that at the very moment the world has become more complex, we're encouraging our young people to be highly specialized in one task. In this regard, a holistic orientation and the integration of science, philosophy, humanities, and the arts in the Philippine educational framework is a very important corrective to the narrowly specialized and highly technical training many Filipinos suffer from in technological schools and even in universities that are actually virtually, not only virtually, no, on the job training centers rather than educational institutions. We have to have STREAM rather than STEM. STEM is too limiting. It's just science, technology, engineering, and mathematics. But STEAM is science, technology, readings, a lot of readings in the social sciences and humanities, engineering, arts, and mathematics. This holistic education will make us better citizens of our country. And you will become really the pag-asa ng buhay, pag-asa ng bayan. And I congratulate the graduates of this PhD in Philippine Studies program as you continue in your own diverse journeys to mark your contribution to Philippine society and culture. Padayon, mabuhay kayong lahat. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Professor Felipe M. De Leon Jr., mga kasamang guro sa Tri-College, mga mag-aaral ng Philippine Studies Program na magtatapos sa araw na ito. Naimbag na Rabi, maayong hapon sa inyong tanan. Pag-asa ng buhay, pag-asa ng bayan. Ito ang paksang pinili namin bilang tema sa pagtatapos na ito. Dahil naniniwala kaming malaki ang maiambag ng bawat isang sasablay para magdugtong ng buhay at maging pag-asa ng bayan sa hinaharap. Nasa panahon pa rin tayo ng ligalig, kahit pasabihing bakunado na ang karamihan sa atin. Dahil ang ligalig ay hindi lamang katangian ng isang pandemya. Ang kawalan ng kabuhayan, katarungan, at kapayapaan ay higit pa sa pandemya. Dahil mas matindi ang dulot nitong ligalig sa ating buhay. Daan taon na tayong may ligalig sa ating bayan, subalit maaari itong mapawi ng sukbit niyong sablay at mga kaalamang natutunan nyo sa ating kolehiyo. Armas din ito upang makapagtawid ng buhay, katarungan,
at pag-asa. Manggagamot kayo ng sugat ng kasaysayan at kaya niyong hilumin ang mga sugat na ito sa layunin ng kolehiyo na isulong at itaguyod ang tunay na kultura ng ating bayan. Tayo ang pag-asa ng buhay at ng kabuhayan ng sambayanang Pilipino. Muli, maligayang bati sa mga magsisipagtapos, padayon. Pagbati sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating mga graduate. Ito ang ikalawang batch ng ating mga graduate sa ilalim ng pandemya. Kung kaya kayo ay magandang halimbawa ng tagumpay sa gitna ng krisis at kawalan ng katiyakan. Dahil diyan, nakapagbibigay pag-asa kayo sa iba pang mga estudyante na maari pa rin magpatuloy at magtagumpay sa kabila ng lahat. At dahil diyan, inspirasyon din ito sa ating universidad at sa bayan. Mayroon akong 3 tagubilin. Una, lahat ng yugto ng buhay ay batis ng karunungan. Ang PhD ay isa lamang sa mga batis na ito, kung kaya kailangang sumalok pa ng kahusayan sa iba pang mga batis upang magtagumpay. Pangalawa, ang lahat ng suliranin, limitasyon at unos ay maaari ding gawing oportunidad ng pagbangon, pagpapanibagong lakas at paghakbang. At pangatlo, matutong magmalasakit sa iba, makipagkapit-bisig, makipagbayanihan, sapagkat hindi tayo nabubuhay para sa sarili lamang. Ang karunungan natin ay hindi para sa sariling kinang, kundi para sa ginhawa ng ating kapwa, lalong-lalo na ng mga maralita at dangal ng ating bayan. Mabuhay ang mga magsisipagtapos ng UP Tri-College Philippine Studies Program. Padayon! Isang mapagpalayang araw sa inyong lahat. Nais kong ipahatid ang mainit na pagbati sa lahat ng mga nagsipagtapos sa programang doktorado ng PhD Philippine Studies Program ng Tri-College. Hindi naging madali ang inyong naging laban. Sinubok ng pandemya, hindi lamang ang lakas ng inyong katawan, kundi maging ang lakas ng inyong dibdib, isipan, pananalig, pasensya at pakikipagkapwa. Nagsimula kayong lahat ng may pananabik at pag-asang mapagtatagumpayan ang hamon ng pagiging isang PhD student. Ngunit, maaaring dumating din ang panahon ng pagdududa kung ito ba ang tamang panahon o landas para sa inyo. Sa inyong lahat, pinaliit man ng pandemya ang inyong mundong ginagalawan, pinatunayan ninyong malayo pa rin ang maaaring marating ng isipan. Pinatunayan ninyo ang kapangyarihan ng pagsisikap, ng pagkamalikhain at ng hindi pagsuko. Hindi madali, ngunit kinaya. Hindi madali, ngunit hindi nawalan ng pag-asa. Sa inyong mga bagong doktor ng filosofiya, gamitin ninyo ang sigasig na naghatid sa inyo sa araw na ito upang isulong ang isang lipunang nagnanais ng pag-unlad para sa lahat. Isang lipunang may malasakit at konsensya para sa bawat Pilipino. Balikan ninyo ang pag-asang hatid ng araw na ito na ang pagtatapos ay isa ring simula ng mas malawak na pagkakataong pag-ibayuhin ang pananaliksik at paglilingkod sa bayan. Muli, isang malugod na pagbati sa inyo mga dok. Maraming salamat. Magandang araw po. Pagbati po sa batch ng mga magsisipagtapos para sa taong ito. Ngayong opisyal na kayong gagawaran ng pagkilala bilang mga doktor, huwag maging kontento sa karangalan at titulong ito. Sa halip, maging hamon ito upang lalo pang mag-contribute sa kaalaman patungkol sa bayan, sa lipunan, kasaysayan at kultura, at sa mga kapwa Pilipino kahit nasaan man silang panig ng mundo. Gamit ang kritikal na lenteng natutuhan habang nag-aaral ng araling Pilipino, dalumatin at kwestiyonin ang mga bagay-bagay, ilantad at oriratin
ang mga ideolohiyang nakapaloob sa mga tradisyonal at karaniwang kaalaman. Bigyang tinig ang mga bahaging ng lipunan at kulturang hindi madalas sa pinakikinggan maging sa loob ng akademya. At tumulong sa pagbabuo ng diskurso ng pag-asa, lalo na sa mga panahong itong kinakaharap natin ng isang pangmundong krisis na lalo pang nagpapaigting ng kawalan ng pagkakapantay-pantay. Needless to say, the pandemic has sharpened divisions among nations, among societies, and among classes, and thus exposed further the failings of dominant political and economic paradigms. It is lamentable, for instance, that rich countries have adamantly refused to waive their intellectual property rights for the massive production of vaccines. Driven by the need for political survival, we have government officials, largely from the same ruling class, who are engaged in politicking instead of addressing the growing number of unemployed and impoverished Filipinos. Companies, tethered to the motive of profit, have retrenched workers or implemented detrimental austerity measures. The Philippine studies scholar, as a transformative intellectual, cannot just stand idly by. It is their duty to unmask these injustices and excesses of power in a discourse that is critical, possibilitarian, and even radical. Ipaloob sa gayong diskurso ang mga ginawa ninyong disertasyon at mga ilalathala pa sa hinaharap. Ano pat ang usapin ng kapangyarihan at ang sariling politikal na tindig ay hindi maaaring iwalay sa interdisiplinaryong lapit kung saan kilala ang ating programa. Muli, nagbati sa inyong pagtatapos sa kabila ng hamong kinakaharap natin sa puntong ito ng ating kasaysayan. Mahal naming Dekano Abrera ng College of Social Sciences and Philosophy, Dekano Naval ng College of Arts and Letters, dating Dekano Santa Rita at kasalukuyang OIC Professor Talampas ng Asian Center, ang aming coordinators, Dr. Kimwell Gabriel ng College of Arts and Letters, Dr. Moratilla ng Asian Center, at Dr. Ocampo ng College of Social Sciences and Philosophy. Isang malugod na pagbati sa inyong lahat. Ako ay si Patricia Brillantes Silvestre, profesor sa Departamento ng Musikolohiya ng Kolehiyo ng Musika at itinakdang kinatawan ng klase na magsisipagtapos sa programang Tri-College PhD program ng Philippine Studies sa taong akademiko 2020 to 2021. Ito ay isang tunay na karangalan at responsibilidad na binibigyan ko ng lubos na kahalagahan. 6 kaming magsisipagtapos. Dala ang iba't ibang kulay ng karanasan, lalim ng kamalayan at habi ng buhay. Iba't ibang lente o pananaw sa kapaligiran, kultura at lipunan. Kanya-kanyang dalumat at hugot ng damdamin. Paraan ng pagsisiyasat at individual na salaysay. Samut-saring pinanggalingan, pakikipanayam, pakikipagsapalaran, at pagpupunyagi, maging pisikal, emosyonal, mental, at espiritual. Lahat kami ay nakaugat at tubong Universidad ng Pilipinas. Si Mick Camba, profesor sa University of Asia and the Pacific, bihasa sa Araling Pilipino at Panitikan at Kababaihan. Si Doti Jose, profesor ng kasaysayan sa Universidad ng Pilipinas, Maynila at matinding iskolar ng Women's Studies. Si Corinne Romabiles, na guro sa Asian Institute of Management at sa darating na panahon, pati na rin sa University of Asia and the Pacific and School of Fine Arts ng UP, bihasa sa pamanang arte. Si Mary Jane Rodriguez Tatel, kasalukuyang guro sa Departamento ng Filipino at Panitikan sa UP Diliman, na nagpupunyaging makaambag sa dalumat sa wikang Pilipino, kaugnay ng ating katutubo. Si Philip Pahe, kasalukuyang guro sa University of Asia and the Pacific
bihasa sa wikang Aleman at Pranses, at aktibo sa pag-alaga ng kalikasan at komunidad. At ang iyong lingkod, propesor ng musikolohiya, bihasa sa wikang Espanyol, at nais makaambag sa diskursong musika kaugnay ng lipunan, kasaysayan, at identidad. We are different strands of the variegated fabric of life. We represent the manifold colors of a prism, the diverse and ever-shifting kaleidoscopic patterns and rhythms and sonorities of Philippine culture. Ngunit kami nagkatagpo-tagpo, nagkabuklod at nagkaisa sa PhD Tri-College Program. Mula sa kasaysayan, araling Filipino, European languages, Philippine studies, at musicology, nagkita-kita at ngayoy sabay naming ipinagdiriwang ng buong kagalakan ang matamis na tagumpay ng pagtatapos. Sabay ng isang napakalalim na buntong hininga. Sa wakas! Dahil lahat kami ay guro, nagkaisa rin kami sa pagharap sa tigib na paghamon at radikal na pagbabago sa pamamaraan ng pagturo dulot ng online o remote learning. Kasabay nito, nagkaisa rin kami sa puspusang pagsusulat, dala ng layuning makatapos, bagamat ang mundo'y nagkakagulo, sanhi ng pandemya. At dahil sa natatanging paghubog na naibigay ng PhD Tri-College Program, walang dudang napayaman lalo ang aming pagiging di lamang guro sa aming espesyalisasyon, kundi pati sa aming ibang papel sa buhay bilang ina, anak, kapatid, kapuso, kabayan. Sadyang angkop ang tula ni Edilberto Alegre na isinasalarawan ang aming mga buhay at karanasan. Pinamagatang Pagkilala, ito'y isang testamento sa aming iba't ibang pinagdaanan sa samut-saring anyo ng aming hibla. Hibla ng nakaraan, hibla ng kasalukuyan, ng panaginip, ng katotohanan. Samut-sari rin ang kulay ng aming hibla. Kulay ng panahon, ng paligid, ng karanasan, ng kaalaman. At sa duloy nagtatagpo rin at mahigpit na nagkakaugnayan sa malalim na dagat ng panahon at malawak na damdamin. Kaming anim, Nick, Dottie, Corinne, Mary Jane, Phil at ako, ay pinaghugpong-hugpong ng mga diwa at saloobin ng karanasan at kaalaman upang makabuo ng kanlungan at magsisilang ng pag-asa ng buhay at pag-asa ng bayan. On behalf of my graduating class in PhD Philippine Studies of the Tri-College Program, I would like to express my gratitude, our deep collective gratitude, to our three colleges, Cal, CSSP, Asian Center, whose rigorous and exemplary training in both intellectual and creative realms has infinitely enriched our respective fields, broadened our vistas, and fortified our minds and spirits. We also look back to acknowledge our respective undergraduate colleges, which provided the initial seed for our growth in the directions each of us has been led to follow. We thank our advisors and panelists, our colleagues in academe, our friends, our administrative support staff, Ate Mila and Julie most especially, and our families, our backbone, our cornerstone, as we rode each crest and fall of our individual journeys. Pangwakas, lubos naming pinasasalamatan ang aming mahal na Universidad ng Pilipinas dahil sa kanyang natatanging paghubog
sa aming pangkalahatang katauhan. Isa po itong biyayang tunay at tanyag na tagumpay na buong puso naming inaalay sa mahal naming bayan. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po. Hindi ako kailanman nagpakuha ng mga retrato sa mga Mirasol sa University Avenue. Pakiwari ko kasi, baka hindi ako magtapos kung magpapakuha ko ng mga retrato sa mga ito. Baka mabati. Gayunpaman, araw-araw akong kinakamusta ng pinta ni national artist Jose Joya, ang Grenadian Arabesque, na ginawa kong wallpaper ng aking laptop. Ang matingkad nitong kulay dilaw na inspirada ng mga Mirasol sa Granada, Spain, habang nakasakay siya sa tren, ang naging motibasyon para sa akin. Na konti na lang, na malapit na matatapos din. Sa wakas, natapos din. Pasalamat sa aking advisor at sa panel, sa Tri-College, sa Asian Center, sa University of Asia and the Pacific, sa mga guro at mga mentor, sa mga kaibigan at kasama, at sa aking buong pamilya. Hindi matatapos ni Mikmik. Ako, ang buong paglalakbay na ito, kung wala ang inyong tiwala, suporta, at mahabang pasensya. Alay ang lahat ng nakamit sa inyo, sa bayan, at sa Diyos. Ngayon, handa na akong tahakin ang mga bagong bundok at bagong lansangan. Ako po si Muriel Nagarit Camba, nagtapos ng kursong PhD in Philippine Studies. Magandang hapon po sa ating lahat. Sa aking mga kasabay na magsisipagtapos, marahil ay hindi ako nag-iisa sa pagsasabing hindi ko inasahang ang aking inaasam-asam na pagtatapos ay sa pamamagitan ng isang seremonyang virtual. Bagaman marami ang nagsasabing ito ay isang kakaibang achievement dahil hindi biro ang magsulat ng disertasyon habang ang mundo ay kumakaharap sa isang pandemya, masasabi kong ang pagsusulat ng disertasyon ay naging paraan ko upang mapanatili ang aking katinuan. Tunay ngang napakaraming hamon ng ating kinakaharap sa kasalukuyan. At sa kaso ko, inadagdagan pa ito ng mga nagsasalabat na hamon bilang isang mag-aaral, guro, ina, anak, kapatid, kaibigan at iba pang identidad. Ang mga bagay na kadalasang ipinagsasawalang bahala natin dati ay mas napapahalagahan natin sa ngayon. Marami sa atin ang nawalan ng mahal sa buhay, nawalan ng hanap buhay, habang ang iba ay tila nawawalan na ng pag-asa sa buhay. Lalo na sa nararanasan nating paraan ng pagtugon ng pamahalaan sa kinakaharap nating krisis. Sa panahong ito, napakahalaga ng kapwa-tao upang maitawid natin ang pang-araw-araw nating pamumuhay na walang naiiwan. Subalit alalahaning kasabay ng pagiging mabait sa kapwa, ang pagiging mabait din sa ating sarili. Bilang pangwakas, hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang ilang linya mula sa aking paboritong tulang, Desiderata, batay sa salin ni na Cora at Ray Casambre. Arugain ang tibay ng loob na sasalag sa mga biglaang sakuna. Huwag palulumo sa mga guni-guni. Maraming takot at ang dulot ng pagod at kalungkutan. Sa kabila ng malusog na disiplina, maging mabait sa iyong sarili. Sa kabila ng panlilinlang, kawalang buhay, at mga gumuhong pangarap, maganda pa rin ang mundo. Mag-ingat, magsikap lumigaya. Maraming salamat po at isang mapagpalayang araw po sa ating lahat. Diyos marhay na aldaw po sa Satuya Gabos. Isang pagbati mula dito sa amin sa Camarines Sur.
Nakikiisa ako sa pagbibigay pugay sa Universidad ng Pilipinas, ang aking naging kanlungan sa kaalaman simula pa noong 1975. Ngayong araw, sa aking pagtatapos bilang doktorado sa Tri-College Philippine Studies Program, sinasariwa ko sa aking alaala ang mga mahahalagang ambag ng mga propesor, kamag-aral at kawani ng programang ito sa pagpapaunlad ng aking isipan at karunungan. Kayo po ang naging kanlungan ko sa mga nagdaang taon. Taos-puso po akong nagpapasalamat sa inyo. Sa paniwala ko, ang pagkakaroon ng kanlungan sa mga panahong walang katiyakan, taghirap o di kaya'y panahon ng pandemya ay mahalaga sa pagtataguyod at pagpapalaganap ng bagong pag-asa sa buhay at sa bayan. Naging kanlungan ng marami sa atin sa mga panahong ito ang mga frontliners at healthcare workers, community pantry organizers, ang mga parokya at faith-based associations, at ang ating mga kaibigan at mahal sa buhay. Lubos po akong sumasaludo sa inyo. Ganito din ang nawawari kong kabuluhan ng kursong doktorado na iginagawad ng Tri-College sa amin, ang pagiging doktorado sa araling Pilipino mula sa araw na ito naway maging instrumento din sa paglutas ng suliraning panlipunan. Ito'y isang hudyat ng pagsisimula sa aming propesyon at bukasyon ng may mas malakas na dangal at husay sa isip, sa salita at sa gawa. Maraming salamat po. Mapagpalang araw sa ating lahat. Tabiat dutmit upakayi, kana arasehenawa. Tabi-tabi po sa mga taga rito. Sana huwag kayong sa akin ay manibago. Isang timway ng mga manubo ng katabato ang nagbahagi sa akin nito. Anya, ang sehuno ay katumbasang namamatanda o naliligaw kapag tayo nagagawi sa ilang na lugar. Kung kaya kailangang magpatebiya upang di masihuno. Paglalakbay sa ilang na lugar. Talinghaga ito ng aking karanasan sa pagtatapos ng disertasyon. At sa paglalakbay, kinapulutan ko ng ilang aral sa buhay ang magpatebiya. Una, huwag mangamba. May mga gumagabay. Tumanod o espiritong bantay ang tawag ng mga manobo sa kanila. Naalala ko pa, nang magpaalam ako kay Dato Vic upang mag-research sa kanila sa Sungko Bukidnon, sabi niya sa akin, magre-ritual muna tayo sa mga espiritu kahihingi ng permiso. Kinilabutan ako. Malabinyag ng apoy ang naging karanasan ko sa bungad ng pananaliksik na iyon. Tunay nga, bako-bako, liko-liko ang daan paakyat sa dulo ng disertasyon. Naroong panawan ako ng lakas ng katawan, nagkasakit, pinanghinaan ng loob. Minsan nasabi ko sa sarili, para yata akong namamatanda. Pero nagpursige pa rin dahil dama kong may gumagabay. Sa gitna ng kawalang katiyakan, ito naman sadya ang mensahe ng tebiya. Nagpapanibagong lakas kapag naniniwala kang may gumagabay. Binubukalan nito ng bagong pag-asa. Talas ng isip at pakiramdam lang ang kailangang pagganahin sakali mang maligaw. Kung naliligaw, kailangan ding magpakumbaba. Kilalanin ang sariling kahinaan. Mayat-maya kung nauulinigan ng tinig ng datong nagsabing, kung nais nyo kaming maunawaan, tanggalin muna ang mga bagahing bit-bit nyo sa akadin. Buksan ang loob at isipan sa kapangyarihang higit sa iyo, ang katutubong karunungang matatag dahil nakaugat sa lupa. Sa pagpapakumbaba, lubos kang nagtitiwala sa gabay. Sila rin ang kapwa na kabahagi ng sarili. Ang tiwala sa kapwa ay tiwala rin sa sarili. Ang tiwala sa sarili ay tiwala rin sa kapwa, na para sa mga katutubo ay hindi lang tao, kundi maging ang iba pang nilikha. At higit sa lahat, ang dakilang lumikha.
Itong pumayat-maya ko naririnig sa mga nakakausap ko sa komunidad. Sa makatwid, pinananatili ng TEBIA ang integridad ng ating mga ugnayan. Sa hulit-huli, higit pa sa degree, pinalalawig, pinalalawak, at pinalalalim ng disertasyon ang ating mga pakikipag-ugnayan. Ito ngayon ang nadarama kong sukatan ng tagumpay. Kaya't sa puntong ito, nais kong mag-alay sa mga naging gabay ko patungo rito. Mulit-muling pagkilala, pasasalamat, at pagpupugay sa inyo aking mga gabay. Pangunahin sa lahat, ang poong lumikha, bukal ng lahat ng biyaya. Sumunod, ang aking mga mahal sa buhay, na ngayon ay pumanaw na, at literal ng bantay, sumalangit nawa. Gayun din sa mga itinuturon kong aking mga ina, sa aking anak at kabiyak, at na siyang bukal ng sigla at dahilan para magpatuloy sa buhay. Sa iba pang miyembro ng pamilya, at naging kapamilya sa pamantasan, ang aking DFPP at CAL family. Sa aking tagapayong si Ma'am Det, dating tagapayong si Marot, at ex-ang tagapayong si Ate Mila. Salamat sa inyong mga taimtim na dasal at pag-asam na sana matapos na si Jane. Sa mga naging kasapi ng panel, Ma'am Cecil, Doc Noel, VC Tess at Ma'am Pam. At sa iba pang nakasubaybay sa aking journey dito sa Trical. Mula pa kina dating Din Miklat, Din Lynette, Ma'am Kamagay, Chansitan, Din Grace, Din Joffe, Din Ami, at Sir Rolly. Natapos na din po ako sa wakas. Sa mga taga-main library Filipiniana section na lagi kong kinukulit, Ate Ami, Sir Ruel. Gayon din sa aking mga SA or Student Angels na umagapay sa napakabusising research. Sa malalapit na kaibigang pamayat-mayaring binubukalan ng damay, tuwa, at malasakit. Hindi ko rin malilimutan ang mga tinulayan ko patungo sa mga komunidad ng Moro at Lumad, ang kapariang OMI, lalo na kina Father Rafi, Father Chat, Father Howard, Father Pon, Father Joram at John. Gayon din sa Mindanawong historian kay Mang Ompong Rodil, na lagi nagpapaalala sa aking huwag matakot, gapiin ang takot. Kina paring Bert Alejo SJ at Sister Dindin. At sa mga tinuluyan ko sa komunidad, ang aking mga bagong kaibigan, Oleyu. Tunay nga, pahimakas. Isa lang talagang pansamantalang pagwawakas itong ritual ng pagtatapos. Mula UP nating mahal patungong UP Maguindanao ng mga katutubong pamayanan doon, na itinuturing ko rin ngayon isang dakilang pamantasan. Napakalawak pa ng gagalugaring karunungan. Salamat din sa katutubong karunungan na nagtuturo ng pagkilala at paggalang sa iba't ibang anyo ng buhay at mga ugnayan. Ito ang diwa ng Tebia na kung tutuusin ay isang bukal din ng aral kung nais nating makabuo ng isang kanlungan. Piobagi, muyag, sabi nga ng mga Teduray. Sukran ang akin pong taus-pusong pasasalamat. My 14 years as a graduate student in UP Diliman was genuinely worthwhile and irreplaceable. My life at the Art Studies in the College of Arts and Letters was replete with adventure, challenged by art research and creative work. I'm very thankful to my late professor and very prolific thesis advisor, Dr. Ruben Cañete, who trained me in academic rigor, understanding what is historically beautiful in being Filipino. I thank the guidance and example of integrity of Dr. Cecil de la Paz
and the kindness of Ate Che Navida of the Art Studies Office. At the Asian Center, I'm truly indebted to my PhD advisor, Dr. Vic Villan, who taught me to think and feel Filipino, exploring with depth the language, history, and culture of the Philippines. I also am thankful to our energetic Dean, Jofe Santarita, and my teachers, Drs. Michael Tan, June Sevilla, Matthew Santamaria, and Ulrich Rotolf, who made me love and enjoy the courses. I am also truly grateful to Ate Mila Dumlao and the AC Library, who were doting mothers to us students throughout the years. I'm grateful to the encouragement of Architect Cinco, Dr. Luisa Delaico, Rebecca Rotman, and my colleagues and students of Mapua, AIM, Friends in Idianale, Dr. Gia Limpoco, and the Doctors of Family Medicine in UPPGH, who assisted me in my dissertation. Lastly, but not the least, I thank my dad and mom, my siblings, Tita Oya, all my uncles, aunts, and cousins, my close friends, Sheena, Charo, Gemma, and my Tahilan Complex, Maligaya and Iraya families, who fully supported and believed in me despite my many shortcomings. Maraming salamat po. Good day to all. 11 years ago, I embarked on my PhD journey. It may have been rather late for a start, but as the saying goes, things happen or take place at the right or opportune time. And what a ride it has been. At times exhilarating, like being on top of the world. At other times despairing, like being mired in the depths of the ocean. An extreme challenge it was to find that comfortable balance between work, teaching, studying, writing, caring for my family, my parents, and for myself. And a lot of times there were tears and anxieties, but always the sun shone through. Finishing my dissertation and defending it during the pandemic gave me my focus. With the outside world in disarray, I struggled to keep myself whole, zeroing in on the task at hand, to finish. And now that the journey is over, another chapter begins in my life. I would like to acknowledge the persons who took this indescribable journey with me. My advisors in life and learning, Dr. Elena Mirano, Dr. William Summers, and Dr. Rico Jose. My panel, Dr. Maluca Magay, Dr. Nak Gabriel, Dr. Noel Moratilla, and Dr. Ramon Santos. All my professors from the Tri-Call programs of CAL, CSSP, and Asian Center. And my colleagues at the College of Music, friends, and my dearest family who bore the brunt of my seemingly endless hours of writing. I'm free now, and we can go on our Netflix and K-drama nights. Nais ko din magpasalamat sa aking mahal na Universidad ng Pilipinas dahil sa kanyang paghubog sa aking katauhan bilang isang guro at mag-aaral. Sa gabay ng may kapal, ipagpapatuloy ko ang serbisyo na lubos na napagyaman ng malalim ng ilang taong karanasan sa doktorado. Ang aking pagtatapos ay tunay na biyaya. Isang tagumpay na alay ko sa mahal kong bayan. Tuloy lang at sama-sama tayong kumapit. Maraming salamat po. Narito po ngayon ang mga nagtapos ng PhD Philippine Studies Program sa Universidad ng Pilipinas, Diliman. Maligayang pagbati po sa lahat ng mga nagsipagtapos
sa Tri-College ng UP. Habang wala pa pong nabubuong Tri-College Alumni Association, ay malugod po namin kayong inaanyayahan at tinatanggap na maging kasapi ng Asian Center Alumni Association. Kaya tumayo po tayong lahat at bigkasin ang ating panunumpa sa Asian Center Alumni Association. Itaas po natin ang ating kanang kamay at sundan ang aking pagbabasa linya sa linya ng panunumpa. Ako, ibigay ang buong pangalan, ay taimtim na nanunumpa. Nagagampanan ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan ang mga tungkulin ng isang nagtapos sa Tri-College na ngayon ay kasapi ng Asian Center Alumni Association. Aking itataguyod at ipagtatanggol ang mga simulain at adhikain ng samahan tungo sa patuloy na pagyabong ng marubdob na pag-uugnayan ng mga nagsipagtapos sa Tri-College. Kusa kong babalikatin ang pananagutang ito. Na walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasiyahan nawa ako ng Diyos. Narating na natin ang huling bahagi ng programa ng inyong pagtatapos. Ito na rin ang pagsasara ng inyong mga taon sa pag-aaral sa programang PhD Philippine Studies. Natamo na ninyo ang tagumpay at karangalan ng pagtatapos. Mabuhay! Sa ating konsepto, ang buhay ay isang paglalakbay. Natapos ninyo itong isang higit na mahalaga at mapaghamong yugto ng paglalakbay at magpapatuloy kayo sa inyong napiling landas. Inilulunsad namin kayo ngayong araw na ito. Kami na inyong mga guro at mga tagapamahala ng programang Tri-College PhD Philippine Studies na may pabaong hamon sa inyo. Ano ang iyong susunod na layunin? Nang pumasok ka sa programang ito, malinaw ang layunin. Matapos ang pag-aaral at makamit mo ang 3 letra na ididikit sa iyong pangalan panghabang buhay, PhD. Maraming maliliit at malalaking pinagdaanan, naging mahaba at masalimuot ang daan. Ngunit narating mo na ang katapusan at nakuha mo na ito ngayon. Ano ang iyong layunin sa susunod na panahon? Kung inyong mamarapatin, meron akong pabaon bilang gabay sa inyong pagtugon mula sa short, medium at long-term goals. Una, maglathala mula sa inyong disertasyon sa loob ng 1 taon. Gamitin ang momentum na ito dahil katungkulan ng isang scholar ang ibalik sa bayan ang kanyang kaalaman. Higit pa para sa isang Philippine Studies scholar dahil humango kayo mula sa katutubo at sarili nating kalinangan.
Huwag itong bibitawan o kalilimutang tungkulin. Ang publikasyon ay magdadala sa iyo sa patuloy na pananaliksik at pag-aaral, at makabubuti lamang ito dahil ang Philippine Studies ang dapat nangunguna sa paglalarawan sa kaganapan at pagbibigay lunas sa mga suliranin sa ating lipunan. Pangalawa, magpalawak at magpatuloy sa pagpapalalim ng kaalaman sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga kapwa-scholar, institusyon at organisasyon ayon sa inyong larangan at interes. Sa mundong ginagalawan natin ngayon, higit na mahalaga ang mananatiling connected at collaborative, hindi lamang para sa inyong professional growth, kundi para rin sa creativity. Huwag mawawala ang ugnayan ninyong mga magkakamag-aral, ang ugnayan ninyo sa Tri-College, at lumikha kayo ng higit na marami at malawak pang mga ugnayan. Pangatlo at panghuli, hanapin ang paraan ng higit pang paglilingkod ayon sa inyong kinalalagyan at kinabibilangang institusyon. Ang paglilingkod sa kapwa at sa bayan ay magagawa sa inyong tungkulin saan mang kayo nakaposisyon. Kung susundan ko si Jacinto sa kanyang kartilya, ang inyong kaalaman ay hindi magniningning kung hindi ito nakalaan sa isang dakila at banal na layunin. Tandaan din na walang taong nagsisindi ng ilaw at pagkatapos ay inilalagay yon sa ilalim ng banga. Sa halip, inilalagay yon sa talagang patungan upang matanglawan ang lahat ng nasa bahay. Ito ang hamon sa inyo ng inyong programang tinapos. Kayo ay mga ilawan na sinindihan, na magtatanglaw sa ibang buhay at magdadala ng liwanag sa bayan. Mabuhay kayo, mga pag-asa ng buhay, pag-asa ng bayan. Nilalala, pinaghuhugpong-hugpong ang mga diwa at saloobin, ang mga karanasan, ang mga kasanayan, at ang mga kaalaman upang makabuo ng kanlungan ang nagsisilang ng pag-asa ng buhay, pag-asa ng bayan. Paglalala ni Edelberto N. Alegre. Sa paglalala, kukuha ka ng hibla. Ipapatong mo ang isa sa isa. Isusuksok ang isa sa isa. Alam mo kung alin ang alin, ngunit ikaw lang ang nakakaalam. Hibla ng nakaraan, hibla ng kasalukuyan, hibla ng panaginip, hibla ng katotohanan. Ikaw lang ang magsusulong. Ikaw lang ang maglalala. Sapagkat iyong iyo lang. Hibla ng nakaraan, hibla ng kasalukuyan, hibla ng panaginip, hibla ng katotohanan. Kung bilog ang lalalain mo, magsisimula ka sa gitna, papalabas, painog,
paikot-ikot, ngunit may tinutungo. Mahirap bumuo ng bilog, sapagkat ikaw din ay gagalaw na painog, paikot mula sa gitna sa pusod ng bilog at nilalala. Binubuo ang hibla ng nakaraan, hibla ng kasalukuyan, hibla ng panaginip, hibla ng katotohanan. Ang pinakamainam ay nakatuon ka sa ginagawa. Dalilit isip nagkaisa. Wala kang maririnig. Walang iba kundi ikaw at ang mga hibla. Hibla ng nakaraan, hibla ng kasalukuyan, hibla ng panaginip, hibla ng katotohanan. Patuloy ka, bumubuo. Patuloy ka, nabubuo. At ang gitnang masisimulay parisukat, ngayoy may tadyang na himay-himay. Patuloy ka, umiinog, iniinog, lumalala, nilalala. Hibla ng nakaraan, hibla ng kasalukuyan, hibla ng panaginip, hibla ng katotohanan. Mabubuo nga kayong dalawa. Hihinga ka ng malalim. Tutunghayan mo ang iyong ginawa. Naroon ka. Sa loob ng bilog. Hibla ka na rin na nalala. At di na hibla pag nabuo na. Bilog na buo. Buong bilog. Alin ang hibla ng nakaraan? Alin ang hibla ng kasalukuyan? Alin ang hibla ng panaginip? Alin ang hibla ng katotohanan? Kakahawig man ng hilatsya ng hibla, Iba-iba naman ang kulay. Kulay ng panahon, Kulay ng karanasan, Kulay ng paligid. Kulay ng kaalaman. ang nilala ay hibla ng nakaraan. Kulay ng panahon. hibla ng kasalukuyan, kulay ng karanasan, Hibla ng panaginip. Kulay ng paligid. hibla ng katotohanan, kulay ng kaalaman, Kadagat ng panahon. Sa kalawakan ng damdamin.
sa kalaliman ng ugnayan. Ayan. You